120 days sa feeding program ingyampang ning Rotary Club District 3790 Cluster 4A para kareng estudyante king Maliwalu, Bacolor, akulang king timbang. Hay report ng Patricia Mamangon. Meto nga makabaldugang takbang laban king malnutrisyon ing pesinayan iyang July 1 keti king Maliwalu Elementary School king Balening Bacolor kapamilatan ning district-wide community project handog ng D3790 sa kabataan. Apani muna ning Rotary International District 3790 Cluster 4A. Lalam ning kampanyang Rotarians Unite, Nourish Every Child. 86 saya na kamag-aral keti at tuturing nga kulang king timbang. Makinabang king 120-day feeding program. Alayo na apas ang tingin kabulasan dareti ating performance da king eskwela. Inumpisa niya yung aktibidad king pirmahan ng Memorandum of Understanding o MOU pilatan da ring Rotary Clubs at ning eskwela. Kaya be kareng club ang magisan metong keti ing RC Central Pampanga, Dolores, Eastern Pampanga, Greater Florida Blanca, Metro San Fernando P, Pampanga Cosmopolitan, San Fernando Cabalen, Southern Pampanga, Villa de Bacolor at Western Pampanga. Kaya po, ang gagawin natin since day 1 po ng ating feeding program, titimbangin po yung mga bata. Tapos magkakaroon po ng daily, weekly, mati-check po natin, mamomonitor natin kung nagiging progresibo ba yung ating binibigay na feeding program para sa mga bata. Mo kano simpleng programa iti bagkus meto nga pang malwatang solusyon para kareng mangailangan na yanak. Salamat naman ni Bacolor Mayor Di Mandato king inisyatibo ning organisasyon. At masaya po yung Rotary Club Cluster 4A nga pinili po ining Maliwalu. Ining sabot ang feeding program, namiyala pang water purifier and dispenser kinispelaan. Paano po kasi ng marathon kaya malapit na kaya dumping site o kanyapin kaya nila po mag-aral kaya Maliwalu. So we adapted them now. So taga Maliwalu nun talaga mag-aral. So malaking tulong po ito. At ang first day ng Rotary, pagpupunin na ngayon, July 1st, napinili po na sa cluster project itong Maliwalu. So malaking tulong po ito sa aming mga kababayan at kababaryo dito sa Maliwalu Elementary School. Kawani king 4 bulan na feeding program, miyang pangla namang pipay numan malinis sa danom, karengana. So kami po, yung buong pamunuan po ng Maliwalu ES proper ay buong pusong nagpapasalamat sa RID Rotary International District 3790 Cluster 4A sa pagpili po sa amin. No, sa mga pupils namin na wasted and severely wasted, no? For 120 days po magpapakain po sila, no? Mula July 1 hanggang December po. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.